Makailangan ng mga kapatid lahat tayo ay tumayo. At tayo po ay magbabasa ulit ng Biblia sa Luke chapter 23. Bubuksan natin to ngayong umaga. Makuha natin inidayon at umuli kita nga malipay, may kamurayaw, blessing sa ating buhay mula sa salita ng Diyos. Luke chapter 23. Luke chapter 23 and in verse number 39. Luke chapter 23 verse 39. Sabi po ng Biblia, verse 39, Luke 23 verse 39, and one of the malefactors which were hung railed on him, saying, If thou be Christ, save thyself and us. Verse 40, Luke chapter 23 verse 40, but the other answering rebuked him, saying, Dost not thou fear God, seeing thou art in the same condemnation? Verse 41, and we indeed justly, for we receive the due reward of our deeds, but this man hath done nothing amiss. Verse 42, and he said unto Jesus, Lord, remember me when thou comest into thy kingdom. Verse 43, and Jesus said unto him, Verily I say unto thee, today shalt thou be with me in paradise. Amay namon Dios, salamat ini hani mo mga pulong. Istoryahi kami ini paagi hani mo pagwawali haamon gamitin mo lang nga instrumento ani mo mensahero na base sa kadaling nga oras namon pagsasama-sama sa gitna ng iyong lamesa ay maintindihan namin ang iyong kapangyarihan, masabtan namon ang iyong kaburuton at makita namin ang iyong biyaya na angay namon makilalaan at amon maaplikaran namon adlaw-adlaw nga panginabuhi. Salamat po Diyos sa iyong biyaya sa naglabay nga mga semana. Salamat ini nga mga panginahanglanon. Bless po ang aming gawain sa lugar na ito na marami pang kaluluwa ang may pagkasundo sa iyo sa pamagitan ng mensahe ng Ebanghelyo. Kaya o Diyos, sa imo naman ninigin ginbabalik nga paghimaya, pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus namin tagapagligtas. Amen. Mga kapatid, makalingkod na tayo. So yung binasa natin mga kapatid, ito ay eksena, senaryo na kundiin ang Ginoo na karaysan. Okay? Sabagat nung pinako si Kristo, tatlo sila. Nung pinako si Kristo, pirahira, tatlo. At may daniya sapit nga duduha. Nabot nga niya hinduha pa nga nakaraysang. At adto nga nakaraysang nga duduha, mga kapatid, siring didi, mga may kaso, malefactors. Sabihin, madaling salita, kriminal. Sa libro ni Mark, mas iging detalye kung ano't ira kaso. Katulad sa Mark chapter 15, and in verse number 27, sabi sa Mark 15 verse 27, Mark 15:27, and with him they crucify two thieves. Maringan ni thieves, kawatan. Amen ba mga kapatid? The one on his right hand and the other on his left. So si Kristo nahabot nga, naaray sang giyap an iya mga kasama dun sa krus, isa sa kanan, isa sa kaliwa, naging ngaranan han ibang simbahan na, anong pangalan nila? Si Hestas ba yun? Tsaka si Judas. So, dito sa Biblia, walang pangalan yun mga kapatid. So, pwede saliwanan akon ngaran ng tungahaw. O bisan ka na yung ngaran. Kay, makasasala man. So, sabi ng Biblia mga kapatid, dito sa chapter 23, balik tayo sa 23, naharay sa Sang Kristo, na siyang anak ng Diyos, Diyos na katawang tao, banal, waray sala. Nasabi ng ating scripture reading kanina, si Kristo waray niya sala. Amen ba mga kapatid? Matibay ang ating doktrina sa bagay na yan. Na ang Panginoong sa Kristo waray kasalanan. Na bakit mahalaga yung aral ng virgin birth na si Kristo ay ginanak, hinusa nga birhen. Si Kristo ay hindi nagtikang sa ordinaryong henerasyon.
Kay kung ni Kristo naging anak ni Maria nga ni Jose, minana niya yung sala ni Adan. Pero si Kristo na anak sa paagi nga imposible na kung paano ang isang dalaga ay naburod. Mga kapatid, sa panahon ngayon, hindi na pwede maulit yon. O, maraming nabuntis na hindi nila alam kung sino yung tatay. Pwede ba yon? Bangin, bisan kaladiin. O, nagsurok-surok ka dito. Siring Panister Rosal, nagsuot-suot. Pag-uli, nabuo na. Ano yun? Si Maria ka? Hindi. Kay Maria lang yung nangyari, mga kapatid. At hindi na yun mauulit. Na kung paano ang Diyos nagpili hino sa kababayi na maging aragian han aton manluluwas na darayawon ha magpakailanman si Yesu Kristo. Kaya mga kapatid, si Kristo ay waray kasalaanan. Nabuhay siya ng masunurin, masinugtanon niya sa balaod, sa pamilya, sa batas ng Diyos, sa batas ng lipunan. Bisan ginsulay hiya hanyawa, dituhan kami ngawan, waray hiya matintal. Nabuhay siya ng malimpyagod, waray niya sala, mga kapatid. Ngayon, bakit siya na iraysang? Bakit na iraysang si Kristo bisan waray niya sala? Sabi ng Biblia, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Mga kapatid, si Kristo, sumalahan sa ni Isaiah chapter 54, si Kristo ay naibilang na kagaya ng isang makasalanan. Nangaran waray niya sala, naisali sa pila ng mga taong makasalanan kagaya ko, at kagaya hining nga duduha. Na naisama hiya ngadto, dito hit pagraysang. Mga kapatid, hindi yun dapat kay Kristo. It cross hindi angay sa aton Ginoo nga buotan. Kung bakit namatay ang isang taong mabuti para sa mga taong masasama. Kung ating isipin, hindi yun dapat. Pero nangyari na lang dahil sa kanyang pag-ibig. Ng ating mga kasalanan ay dinala niya doon sa krus ng Kalbaryo. Na yung mga batas na hindi natin nasunod, yung ating pagsuway, ang ating damo-damuan nga sala, mga kapatid, kung iihapon natin itaton mga salatik ang ating pagkabata, hindi natin maiihaptanan. Sobrang dami ng ating kasalanan. Kung ililista mo kada araw itim sala, number 1, number 2, ano ba yung ginawa ko yung maghapon? Number 4, number 5. Siguro kulang ito sa kamilyon na sala na ito nabuhat. May mga sala nga tinuyo, may dagap diri tinuyo. May mga sala nga di mo alam na nagawa mo ngayon. Doray nim sa labutan. Mga kapatid, lahat ng yon ay ipinako kasama ni Kristo doon sa krus. Namatay siya dahil ginangkon niya natin sala. Iginturing siya na makasalanan kaya siya namatay. Dapat hindi siya mamamatay kahit nakapako siya eh. Kung bakit siya namatay? Dahil ang ating kasalanan nandun sa kanyang katawan. Who his own self bear our sins in his own body on the tree. Sa 1 Peter chapter 2. Kung ating bubuksan. Dinala niya ang ating mga kasalanan doon, mga kapatid. Na dapat yung kamatayan waray epekto haiya tungod kay siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Yung kasalanan ay naging hinungdan nga iya namatay dito. At sabi dito sa ating binasa sa chapter 23 ng Luke, yung nasa kabila na nakapako, nagtuyaw kan Kristo. Ano yung krimen nung nasa katabi, mga kapatid? Kawatan. Gintuyaw hiyan usang nga kawatan. Sabi ng isang kawatan, kung ikaw yung Kristo, talwa sa ako, talwa sa kami, pati ang iyong sarili. Natuyaw hiya nga, siyempre siguro kilala niya si Kristo nagpapagaling ng may sakit, kilala niya si Kristo gumagawa ng himala, yung 5 tinapay at 2 isda, napakaon ang 5,000 tao, yung mga pilay nakalakat, yung mga buta, nakakita. Gintutuyaw niya ang Ginoo nga nakaresang habot nga nira. Sabi niya, kung ikaw ang Kristo, talwa sa kami, patinan imo kalugaringon. Mga kapatid, yan ang isip ng tao, kaligtasan para halawas. Aniya karoy, signon, gusto niya makababa. Sinong nakaresa nga gusto nakabitay hiya magpulot?
Pero mga kapatid, hindi siya nakatuyaw kan Kristo tungod kay nagdududa siya sa kanyang kapangyarihan ni Kristo. Mga kapatid, ito ang tuyaw. An iya huna-huna, kutob la halawas it kaluwasan. Amen do mga kapatid. Ikaduha, ngaya pagkita, hindi siya angay mamatay. Hindi niya kikilala na hiya makasasala. Mga kapatid, sabi ng Biblia, ang lahat ay nagkasala. Romans 3:23. For all have sinned and come short to the glory of God. Mga kapatid, yan ang parusa sa lahat ng makasalanan, kamatayan. Kunahan kadtuman it kawatan dito ha cross, angay la. Bakit? Yun ang bayad sa kanyang kasalanan. Pagkaraysang dito sa cross. Na ngayon, sa ating bansa, kapag nangawat ka, preso ka la. At nga panahon, patay good. Death penalty dayon. Kaya kung ganyan yung gawin sa mga nangawat sa pondo ng gobyerno, dami nakapako dyan. O, lahat ng kawatan, grabe no, nangawat ng bunay, preso. Nangawat ng milyon-milyon, bilyon-bilyon, enjoy pa. Bahala ang Diyos sa kanila. Mga kapatid, gintutuyaw niya si Yesu Kristo. Hindi niya inaamin na siya makasalanan. Ikaduha, aniya huna it kaluwasan kutob la halawas. Hawa han usa nga kasapit ni Kristo. Anong sabi nung isa? Verse 40. Sinaway niya yung igkasikawatan niya, sabi niya. But the other answering rebuked him, saying, Does not thou fear God? Hindi ka ba natatakot sa Diyos? Yan ang mga tao sa panahon na ito at sa panahon ni Kristo. Mga taong walang takot sa Diyos. Waray hadlo ka Ginoo. Na kundiin, kapag may nahanabuhay nga diri maupay babasulon pa nila ang Ginoo. Hindi ba natin alam mga kapatid na ang Diyos ay may karapatan magpuo hataw tungod kay ang tao makasasala? Kung gintugot sa Diyos mga kapatid na nagkalinog bisan diin ha Pilipinas, yan ay tama lang. Ang tao ay makasalanan. Kung maraming namatay dahil sa lindol, sa bagyo, sa kung anumang mga salanta, dapat lang. Sabagat ang Diyos ay matuwid. Hindi siya basta-basta papatay ng walang dahilan. Diyos yan, mga kapatid. Ngayon, ito ang dapat nating maisip. Kung ang Diyos nagpapataw ng parusa, dapat lang. Sabagat ang tao ay makasalanan. Hindi pwede siya ng Diyos. Diyos, mabuti ka. Dapat waray linog. Ang tanong, mabuti ka ba? Minsan ang tao nang gumagawa ng rason na ang Diyos sisihin niya, na hindi niya muna tinitingnan yung sarili niya. Na kapag dumating na yung umaalog na, sabi pa ni Brother Joshua, parang nag-defense. Parang sa basketball, nagbabantay ng may bola. Ganun-ganun doon. Tsaka tatawag nga, Ginoo. Saan na lang kakapit? Hindi ako nanunayaw, mga kapatid. Sinasabi ko lang yung totoo. Na yung tao walang takot sa Diyos, kaya hinahayaan ng Diyos na ang tao matakot. Sabagat, nakikita ng Diyos sa ating daigdig, duru-duruhan ng kasalanan para sa panahon ni Noah. Sa panahon ni Noah, hindi lang linog ang dumating, kundi kabugusan nga kalibutan ginlunod ng Diyos. Bakit? Ang tao makasalanan. Hindi nagbabago ang istorya sa mundo na ito, mga kapatid. Simula pa noon hanggang ngayon, ganito ang dapat sa tao, parusahan ng kamatayan. Yan, tinatawag na hustisya. Justice. Kaya ngayon, hindi ako dapat magsalita ngayon sa harapan ninyo dahil ako makasalanan din ako eh. Dapat, kinikilala ko sa akin sarili, mga kapatid, dapat matagal na akong patay. The moment na ikaw makasala, dapat patay ka dayon. Kasi yun yung justice ng Diyos eh. Kung natin sala, baydan mo dayon. Kabayaran ng kasalanan, kamatayan. Dapat on the spot, namatay ka. Mga kapatid, kung buhay man tayo, biyaya ito ng Diyos. Balik tayo sa ating pinabasa, mga kapatid.
Yung isa, kinilala niya, dapat lang sa atin to, nakapako tayo. Amen, mga kapatid. Hindi kagaya sa isa na nanunuyaw, na piling matuwid pa siya. Piling siya, kung ikaw ang Kristo, tanggala ining resan. Makalusog kita nga di. Ay yung isa, sabi niya, dapat lang sa atin ito. Verse 41, and we indeed justly, for we receive the due reward of our deeds. Sabihin, dapat lang due reward. Dapat, kasi yun yung kabayaran. May penalty. Merong consequence. Merong parusa. But this man, pero kinikilala niya si Kristo, wala siyang kasalanan. Bakit nandito yan? Sabi niya doon sa ikasikawasan niya, tayong dalawa dapat nandito, pero ito, bakit nandito siya? Wala naman siyang kasalanan. Amen ba mga kapatid? Maghawa ang naging pananampalataya nila. Yung isa nagmamatuwid, yung isa umaamin. Hindi lang siya basta umamin, kundi nakita niya si Kristo na isang matuwid, na pwede niyang tapuran. Nakita niya ang Panginoon na tagapagligtas. Kaya nagsabi siya kay Kristo, anong sabi niya, verse 42? And he said unto Jesus, Lord, remember me. Sabi ba niya kapag nag-iisa? Hindi Nalala ko, lagi tumutugtog yan dito tuwing umaga eh. Remember me. Dapat ito yung kinakanta natin mga kapatid. Remember me when thou comest into thy kingdom. Panginoon, makasalanan ako. Pero ikaw hindi. Alalahanin mo ako kapag nandun ka na sa iyong kaharian. Mga kapatid, yan ang pinakamagandang dasal na pwedeng gawin ng taong makasalanan. Panginoon, sa aking mga kamay, wala akong madadala sa iyo na pambayad, kaya ako madumi. Babayaran ko yung kasalanan ko. Alalahanin mo ako kapag nasa kaharian ka na. Amen ba mga kapatid? At ngayong umaga, kung meron pa dito hindi ligtas, pwede mo gawing dasal yan ngayong umaga. Panginoon, isa akong makasalanan. Alalahanin mo ako sa iyong kaharian. Kay kundiri nga ni, kapares kalahad dun usa. Nakawatan. Ngayon mga kapatid, anong siring ni Kristo ay purihin natin ang Diyos. Ano sabi ni Kristo sa kanya? Verily I say unto thee, today shalt thou be with me in paradise. Ngayon din, isasama kita sa paraiso. Amen ba mga kapatid? Sabihin, kasalanan diri na kaulang kung ang tao na tuo. Kung kikilalaon lang nga niya na si Kristo ay matuwid, kung kikilalaon lang nga niya nga hiya makasasala, ngan sumiring hiya Ginoo talwas ako. Sabi ng Biblia, ang sino mang tatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Sumiring hi Kristo, yan na nga iguupod ko ikaw ha paraiso. Amen. Kaya mga kapatid, ining nga tao nga kawatan, waray niya binuhat nga maupay, hindi siya naghatag, kaya kawatan nga ni. Waray magsimba, kaya Domingo, nangawat man niya. Ini nga tao, singunta sa rawayon. E kung nangawat niya, pwede tungod kay waray niya pang scatter. Kung waray niya igburo lang. Pero mga kapatid, kung ano ang naglilinis sa isang taong makasalanan, pananampalataya kay Kristo. Pero diri liwatak matuod kung ini nga tao nagtanggal yung raisang hakamot niya, bumalik niya at pagkakawatan diri. Kaya sabi ng ating binasa kanina, ang sino mang na kay Kristo ay nagiging bagong nilalang. Naligtas siya sa kanyang sarili, nailigtas din siya sa kanyang katawan. Bakit mga kapatid? Sabi ng Panginoon, ngayon ding araw na ito, isasama kita sa aking kaharian. Kaya mga kapatid, ganyan din
Sugad gihap it iguhuring ni Kristo. Sugad gihap it iguhuring ni Kristo sa nga tanan nga masring Ginoo talwa sa ako. Yan din ang kanya sasabihin sa iyo ngayong umaga. Isasama kita sa aking karyan. Sabagat, ang salita ng Panginoon ay hindi nagbabago. Kung magtuo ka lang kung magtitiwala ka sa Kanya, tiyak din ang Kanyang pangako sa iyo na ikaw ay mayroong buhay na walang hanggan. John 3:16 mga kapatid, babasahon ta. Kaya huwag kayong mapausa mga kapatid kung bakit may mga kalamidad. Dahil ang tao ay makasalanan. Kung hindi sila magsisisi, hindi lang sila mapapahamak sa lindol, kundi pati sa impyerno. Okay lang yung katawan ko maipit sa pader. Okay lang kung mabagsakan ako ng building. Pusat lang ako. Pero ang hindi ko matitiis na sa impyerno ko araw-gabi. Amen ba mga kapatid? Sabagat ang kamatayan ay totoo. Makakaligtas lang ang tao kung magsisisi siya. At kikilalanin niya si Kristo bilang tagapagligtas. So, John 3:16, ano sabi ng Panginoon? For God so loved the world, ganon kamahal ng Diyos ang daigdig, kaya binigay niya si Kristo. Kaya ngayong umaga, mga kapatid, wala pang ibang pinag-uusapan kundi si Kristo lang. Kung ayaw mo kay Kristo, wala na ibang paraan. Sorry. Amen ba mga kapatid? Wala na eh. Yan yung paraan ng Diyos. Kung gusto mo dumaan sa ibang paraan, hindi nga ho tuntikat to sa langit, sapagkat isa lang ang daan papunta sa langit. I am the way, the truth, and the life. John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Salamat, salamat sa Panginoon. Kaya, bumalik si Kristo, aakyat tayo sa langit, makikita din natin itong kawatan na ito, na kasapit. Alagad ano? Anhika? Alagad anhika? Wala ka man bautismo eh. Kaya no? Nung araw na na-save siya, dirito langit eh. Amen ba mga kapatid? Kaya yung bautismo hindi nakakapagligtas. Kahit ilang beses ka pa ilubog, kahit sa banon ka pa nung nagbabautismo, sinabulan ka pa tapos lubog ulit. Di yan makapagligtas mga kapatid. Ang totoong nakakapagligtas, pananampalataya kay Kristo. Biyaya lang ng Diyos. Pinaagi ha pagtuo, pinaagi ha grasya, hindi to sa ating sariling gawa upang walang taong magmamata sa Diyos. Biyaya lang. Makikita natin yan sa araw. Paano mo nagawang nandito ka? Tapos makikita mo naman yung mga nasa social media na mababait nandun sa impyerno. Doon natin malalaman ang katuwiran ng Diyos pagtula. Na yung mga nandiyan sa social media na mga kunuhay, buutan, sa lihim, iba pala. Tining nga kawatan na sa langit, yung mga mababait na sa impyerno. Sabagat hindi kabaitan ang nagliligtas sa tao. Si Kristo ang nagliligtas. Sabagat kahit buutan ang tao, di iyon makakabayad sa kanyang nagawang kasalanan kahapon. Isip kasi ng tao, magpapakabait na ako para mawara yung sala ko kakulop. Hindi mo ba alam nakarecord yung daan? Na kahit gumawa ka ng mabuti, hindi mo mabubura yung history mo kahapon. Maliban na ang dugo ni Kristo ang maglimpyo hadto. Hanim sala kakulop, yan na ngan para buwas. Ang langit maabrihan para imo. Kaya mga kapatid, doon pumasok na nagwawali tayo. Hindi dahil sa tayo ay mabubuti. I-invite tayo ng mga tao. Nagpo-post tayo sa social media na ako, na kay Kristo na ako. Sabagat igintagubilin haaton ang mensahe ng pagkakasundo. Na ang tao pinagpapakasundo natin sa Diyos, pinagihan maupay nga sumat si Kristo.
Waray iba nga paagi, mga kapatid. Na yun din ang reason bakit tayo gumagastos sa simbahan. Una-una, mga kapatid, aton mensahe, di din nakasalalay yan aton mensahe, kung ang tao mapahalangit. Amen mga kapatid. At kung ang tao mapaimpyerno, nasa ating mensahe, ngayon wala tayong panggastos. Napaka-importante ng ating ministeryo. Wala tayong panggastos. Na yung mga Kristiyano, maraming budget sa ibang bagay, sa gawain waray. Binabanggit ko ito bilang ating aplikar sa ating kinabuhi. Mga kapatid, tiyak na tayo sa langit. Amen ba? Kaya, magkaroon tayo ng tamang mga priority. Hindi tayo naging pares dun sa kawatan na kaligtas, patay tayo. Hindi, buhay pa tayo. Sabihin, may gagawin ang Diyos sa buhay natin. Kaya, hindi natin masisisi ang Diyos, matuwid ang Diyos. Minsan, nawawala ang ating pananampalataya. Nawawala sa atin yung priority, anong dapat unahin, anong dapat bigyan ng pahalaga. Kung sa ibang bagay, nabibigyan natin ng panahon, kung sa ibang bagay, nabibigyan natin ng pagkakataon, mas lalo na dapat sa gawain ng Diyos. Kaya, napausa ko mga kapatid, darating talaga ang problema sa ating mga buhay kung hindi natin ipapriority ang Diyos. O, diyan ka makikita, may mga Christians, okay? May mga Christians, may danira pang parcel, waray pambili ng Bible. Nako-order ka man lang dito sa online, order ka ng Bible mo. Amen ba mga kapatid? Kano lang yung Bible? Oh, sigunta, yung make-up mo na ino-order, 2,000. Bible, 500. Amen ba mga kapatid? Kasi, ang ating simbahan, Bible, Baptist Church. Mamaya, mangyari niyan. Cellphone. Cellphone Baptist Church. Maganda yun na gumagamit tayong technology, pero hindi advisable. So, bagat, hindi ka nakakapag-devoted na matindi sa salita ng Diyos. May mga distraction dyan. Papap up yung text sa'yo, magpapap up yung mga nagchat sa'yo, hanggang sa di ka na nakatuhay pag-devotion. At isa pa, hindi ka masasanay na magbukas ng Biblia. Kaya nga, ngayong umaga, blessing sa atin ang bawat isa. Na meron tayong Bible. Amen ba mga kapatid? Halimbawa lang yun. Meron kang pang-parcel, wala kang pangbili ng Bible. Ano pa? Sa ibang bagay, gumagastos ka ng libo-libo sa offering mo. Kamusta? Kaya darating talaga yung kamalasan. Naunawaan niyo mga kapatid ko. Binabanggit ko to para tayo pagpalain. Because minsan, may dumarating sa buhay natin, hindi pala natin alam, tayo din ang dahilan. At nais ng Diyos ngayong umaga, yung kaligtasan sa kanyang biyaya ay magkaroon ng kapangyarihan sa ating mga buhay. Na ang kanyang kaligtasan na binigay ay ating maging prioridad. Maging prioridad natin. Kaya yon, nabanggit ko sa inyo yung kaninang mga gawain na ating in-announce. Ang dami nun. Kaya kung ako man mga kapatid na inyong pastor, ay pinagsusumikapan ko na sa biyaya ng Diyos, magsabi sa inyo ng katotohanan. Sabagat ang pagwawali ng salita ng Diyos, hindi sinusukat kung gaano kaganda yung mensahe, kundi kung gaano katotoo. Kung gaano katinuod. Hindi nakasukat kung gaano uy, ganda. Hindi. Ang tanong, totoo ba yan? Sabagat ang salita ng Diyos ay totoo. Purihin ng Diyos mga kapatid. So nawa ngayong umaga, pinagpala tayo sa salita ng Diyos. Magkaroon tayo ng pag-examine na natin sarili, yung mensahe natin na pakinggan, paano natin i-applikar itong sa teksang kinabuhi.
upang ating mga buhay ay pagpalain ng Diyos at ang kanyang gawain din marami pang maligtas. Let us pray.